hello again! This is your Itchy Boy, Mr. Johnny TV! Itchy Boy! Para may hat-hat at buni lang! Our content for today is kakain tayo ng fried chicken. Ito po yung sinasabi nilang Korean style fried chicken. Binigay po ni amo namin. Kaso nga lang, yung isa kong kasama umalis at yung dalawa nasa baba nagtratrabaho pa lamang. Kaya napagtanto ko, para hindi sila mahirapan at mapagod na kumain, ako na lang ang kakain lahat nito. Wow! My God! Yan o. Sarap, limat. Sa mga katrabaho ko dyan, pasensya na, kinain ko na lahat. Meron po siyang lettuce. Ito naman chicken. Chicken din to. Ito naman yung repolyo. Dami ba? My God! Dami, guys! Sarap! Ang sarap ng salad nila, grabe.
ko na kaya, ang dami. A few moments later.